Lilinisan lang natin tong ano, karpa na nabingwitan natin. Yan. Nabingwitan sa palengke. Sa palengke mga idol. Yan. Nabili natin sa palengke. Ito. 2 kilo daw ito mahigit mga idol. 2 kalahati ata. So kaliskisan natin. Lalaki ng mga kaliskis. Kaliskis. Lalaki ng kaliskis. Oh. No. Laki ng kaliskis na klaw. Ulamin natin no. Isisigang natin. Yan. Bale 400 yung bili mga idol. 2 kalahati daw mahigit. Hindi na namin tinimbang kasi ano naman. Paninda ni nanay. Yan. Shoutout kay nanay na nagbenta sa amin sa palengke ng Amulong, Cagayan. Wala kasi yung sangkalan natin sa baba. Basa ka na naman, naku. Taubot, basa. Tubig. Wag. Uy, naglalagyan din. Yung buntot niya. Ano? Buntot. Bakit yung buntot? Nasaan yung buntot? Ito. Laki ng kaliskis oh. Parang piso. Parang mata ni Chloe, piso. Ba't kasi may tubig? Kakainin ng manok yun eh. Mamaya, huwag mong lagyan. Parang manok. Ang tibay eh. Ang tibay tanggalin eh. Yan, tignan natin kung may nanonood. Yun, may nanonood. Ginagamit kasi yung sangkalan sa loob. Madulas ka dyan ha? Hello? Oh. Sarap sa kumakain ng ganito mga idol. Sarap ng sabaw nito. Ha? Bawang. Hindi matanggal ah. Kahit hindi tanggalin ito mga idol, lalambot dyan kaya lang malansa. Tatanggalin na lang natin. Baka may itlog na ito, malaking tiyan eh.
Tanggalin natin yung hasang. Ang dulas talaga. May tapyas. Yes. Dumi ka naman yung damit mo, yung short mo. Saan yung binili yung ano? May tapyas, tubig. Ano man yun yung iba doon ko din? Yung princess din, ilubos mo. Baka galing ko ng Cagayan River mga idol. Kaya bilag ko, yan. Gaw-gaw ko man lang. Tubig. Oh. Kainin nyo na. Kain sa manok. Pusa. Marami ka rin doon. Daming ano, hasang. Alam ko yun ha. Tanggalin yung hasang mga idol kasi malansa rin to. Eh, Napaka-angas. bakit? Angas. Ano mo ginawa? Baka. Kailangan kong tanda. Para kung ay ayatong. Bisa yung tawag daw. Na? Bisa nga yun. Basi ka. Basi ang taulo na isang bisahin pala. Ano siya makala ko doon? Dati na mo likat di ko na ha. Asang na. Katong lang nga mo tayo. Bakit rod palang sirod. Yan. Oh my God. Uy, shoutout sa mga nanonood. Siksik ka natin yung manok mo. Ha? Ito na siksik eh. Kunin natin yung isang kalad doon. Sangkalan. Puso. Eh, ka muna. Yan. Paan nating mukhang luya mga idol. Ha? Jai. Patay. May bilin na. Yay! Tayo na natin. Paano mang hiwan nito? Laki. Laki lang eh. Yan lang no. Nipis lang. Marami tayo eh. Hati-hati tayo. Hirap mamingwit eh. Hirap mamingwit sa palengke. Oh. Oh. Okay na siguro yan. Laki ng ulo. Akin siguro itong ulo. Yay! May itlog nga. Lilit pa lang. Ano? Bugi. Lah, nabasag ko ating ano. Takdo ah. Yes. Basag ating apdo.
Yari tayo yan. Ito. Ang laki. Ang laki ng abdo. Abdo mga idol oh. Gamot sa ano daw yan? Gamot sa sakit ng tiyan. Hanggang dito yung itlog nyo. Hanggang sa dulo. Sigang yan? Wala ko yan. Ha? Oo. Magkano nang yung isang piraso? 2 kilo, mahigit, 2 at kalahati daw to. Mahigit, 400. Ang dami sa loob. Oh. Nahuli, patay na nung nahuli to eh. Pero sa riba pa. Sayang, may itlog. Marami pa sana to. Kung nakatakas. May budwak. Marami-rami. Sayang. Ano? Itlog niya mga idol, oh, itlog. Malolobat ano naman. You know. Itlog. Huwag kang matumba. Camera, huwag kang matumba. Mo. Yan nga eh. Oh my God. Ang pangalan tayo. Tigas din ah. Wala, sobrang nipis nun ah. Grabe naman to. Papurol. Sheesh! Mga idol. Sakit na. Tulis ng kanto eh. Ang tulis ng kanto mo boy. Pagpukin kita. Re-remedyohan natin yan mga idol. Diba? Hindi lang ako nagkatay nito. Oh, yun pa. Lah, pagagalitan ako sa itak. May ano na. Ano ito kasing tanggalin ito?
Durog na yung isda. Durog na mga idol. Tigas. Mother, tigas. Yes. You know. Tigas eh, sakto sa ano eh. Nakakainis naman. Pawis tuloy ko. Nakakainis naman to. Ano to? Sa may bito ka? Ha? Balutin mo ng tawa. Saging? Dahon ng sanin. Hindi sana pa. Yan. Sisigangin natin yan mga idol. Yan ang ulam natin for today's live. Shoo! Nadurog yung atay. Ha? Late na ng karne mga idol. Yan na lang yung naiwan. Yan na lang lahat. Okay. Shoo!
Yan na. Pwede na yan. Pwede na yan mga idol. So, ito yung ulamin natin. Luluto natin mga idol. Ready for singing na yan. Nabingwitan natin sa palengke mga idol. Oh. You know. Lobat pa. Lobat ka. Lobat ka. Yun mga idol, lutuin na natin. Yan, maraming salamat. Yan ulit, mabukbangin natin yan. Bye!